Tayong gel coldre. Ito ay mispairing. Ayan. So ito namamatay siya, minsan buhay. Yan, namamatay yung ating blink yan, ating check engine. So ito yung natin, mispairing sa cylinder 1 ug 3. So random sa mag-spairing siya kung meron nagkaroon ng problema ng ating spark plug yan. So ito na si John, pinalitan na yung spark plug. Yan. So dito yung makikita yung spark plug niya, guys. So yan, natanggal pa niya yung isa. Yan, guys. Kapit na dyan. Yan si John. So ganito lang ka-basic, guys, ang ginagawa ni Master John. Yan. Yan si John. So ito yung spark plug niya, guys. So nakaroon ng palya. So yan, guys, nakandar na, naka-check engine. So kailangan natin i-delete yan, guys, ating helical ray. So yan, tingnan natin dito sa con muna. So napalitan natin ng spark plug nya. Ayan, so gumanda na yung con nya, guys, ang kanyang andar. Okay, panalo na to, guys. Yan si Master John. So yan, guys, naka-on na. So kailangan naka-on lang yan, guys, para ma-delete natin yung check engine yan, guys. So delete natin dito, guys, sa ating scanner na pangmalakasan. Ayan, guys, ginabasa niya na. So ito na yung image, guys. So no purpose na. So okay na. Ayan. So i-quit na natin, okay natin. Tapos return, quit. So ayan, yes tayo. Ayan, okay na, guys. Kita din natin. So try natin start. Ayan. So okay na. Ito na yung pangmalakasan namin, guys. So okay na. So nagkaroon ng problema ito, basta spark plug, may check engine yan, guys. Mag blink yan, guys. So okay.